tingnan natin yan. Another car of the day. Inspectionin naman natin yung i-Ace. Problema lang, ang init. It's 10:55. So grabe init. So yun mga parts, samahan nyo ako. Ang layo nitong dalawang to, B80 saka 87. Nasa 70 pa lang tayo, nasa kalahati na. Pero ang magandang balita dito, yung isa ay pwede nating gawing service bago natin ipadala sa workshop. Okay, ayun, natatanaw ko na yung 15639 i-Ace. Tapos ano yung number ng isa? B87 doon, yung 87. So naunang dumating to. Actually kaliwa yung nabangga dati. Yun na rin. Low. Ganda rin. Kagandahan itong workshop na to. Lagi pinapasadahan niya ng polish yung buong sasakyan. Parang bago na ulit to. Pinalish siya ng buo. Kasi back to base po tayo. Sobrang init.